For the first five ball teams, let's first up Team Illinois. We have Danilo Barbico Jr., Ruben Librera, Anthony Cornelio, Mark Bunga, Kirby Moreno. And for the starters for the Big Goa, we have Mark Rico, John Christopher Plaza, Rafael Guevara, Gino Ronaldo Padua, and Monting Villeta. And within these ball teams are Bonanong Tumasera, Stanislao Reyes, and Christian Pedro. This is your Abobino Amarillo, ating goal! Okay, so this is the last game dito sa ating 4-game schedule ngayong araw. It's between Lagunoy versus Goa. This game is going to be a rivalry game dahil dito sa Partido area, ito yung mga naglalaban during different competitions. And as we start, my name is Peter Barcelon. I'm going to be your commentator, and with me is... Hello Coach, my name is Coach Paul Sepe. Okay, so bakbakang Lagunoy at Goa. Oho. Oho, Lagnoy daw yan Coach, hindi naman Lagunoy. Oo, Team Lagnoy versus... So napapansin natin dito parang battle of homegrowns. Halos lahat lang taga dito. Wala silang, siguro may mga addition sila pero most of the players are coming from their towns. Oh, and it's a good sign kasi maganda yung yung pool of players na meron sila. So, yun, jump ball. Unang touch nakuha ng Lagunoy. First shot, wala. Vivares. Gives it to Rico. Back to Vivares. May tira yung batang yan. Ayun na nga. Kaboom! First blood. Vivares, 3 points. Eto na, Cornelio, nabitawan ng bola, natapik ni Rico. Slab, sideline inbound play by Ima Lagnoy. Ayun na, 0-0. 30. Ayun na, good ball movement. Plaza, eto yung sinasabi natin sobrang bilis kanina. Etong si Plaza. Ito pala Coach yung counterpart ni Lumabe doon naman sa Shanghai. Ito yung nung first game nila talagang battle of the Speed Stars. Okay. First throw yun Coach, pumasok for Plaza. Yes, so ito si John Christopher Plaza, binoboarding lahat. But parang home court kasi, so talagang gamay na gamay. Alam nila. Okay, ito naman yung Lagunoy, si Danilo Bernuero. Nagay, 3 points and nakita yung konting push dun sa rebounding na yon ni Bernuero. Medyo nauna siyang tumalon pero nakaposition kasi yung rebounder sa ilalim. Oo, and that's 2 quick fouls for Bernuero na ngayon upo ka muna, bata. Okay, Coach, pumasok na yung isa nating notable player for Lagunoy, si James Angelo Belica. Pinalitan kaagad yung point guard. Because of the foul trouble. And ayun, Vivares, sa kanya yung dalawang basket nitong Team Goa. And tao-tao. A floating zone. Binigay ngayon kay number 23. Bongat. Wala. Vivares nagdadala ng bola. Binigay kay Rico. Sidestepping through the way. 2 points para kay Rico. And because of that, 9-0 run. Nag-prompt siya sa quick timeout para dito sa Team Lagunoy. So, ano yung magandang ginawa nitong Goa dito sa first 1.5 minute ng laro? Yes, Coach. So, ngayon, ang magandang ginawa ng Goa, again, like Sangay kanina, they're pushing the ball. Yun ang maganda kasi once they have the rebound, they push the ball, they find the open man. Ang nangyayari naman ngayon sa Lagunoy, parang na-stagnant sila because of the floating zone.
Yes, so very impactful yung offense and defense nitong Goa, and they are playing for their home crowd. So Yes. nandito tayo sa Goa ngayon, kaya I think magpapakitang gilas Yes, talaga also. tong Goa And na then, to. Yung crowd din, mas magiging 6-man nila yun. Yes, So, malaking impact malaking ng crowd. impact yun. So, yun. So far, mas aggressive yung Goa. Ay, alam mo ka, nagkakabigayan na sila. Okay, so Physical na. ang aga early ng Pasko, quarter. ang aga ng bigayan. Okay. So, number 35, Belgica. Nagdadala ng bola, pinipressure ng Plaza. Binalik kay number 30, but there was a foul. Away from the ball. Coach. Away from the ball. Binigyan ng foul si Vivares. Okay. Si Libreha maglalabas ng bola. Binigay kay number 23, Bongat. Balik kay Libreha. Belica. Belica attacks. Belica to the basket. No good. And the ball stays dito sa Team Lagunoy. So, kakapasok lang ng Belica, coach, pero very aggressive kagad. Yes, coach. Yun ang magandang ginagawa niya ngayon. So, ina-atake niya yung floating zone para pumasok sa shaded yung bantay para ma-open din siguro yung mga shooter nila. Ayun, Belica na naman. So, yun ang magandang gawin mo dun sa floating. Atakihin mo ng atakihin yung gaps para mag-close yung defense and you can easily kick out the ball. Oo, yung kick out is very important. But most importantly is after mo ma-kick out yung bola, dapat make basket yun. Made basket yun. Okay, Padua, outlet pass. Ang ganda ng pasa. 2 points for Vivares. Sa kanya lahat. Ito na naman. Ito na yung floating zone na pinapakita ng Goa. And si Belica again. Binigay ang pasa kay number 8 to number 30. Moreno. No good. Good rebound by Bongat. But there's a foul. Going to the line for 2 free throws. Ito si Bongat. So, ito kailangan nila maging aggressive sa ilalim. Yes, And make sure na magkaroon sila ng at least 2 attempts kung ano man. So, being aggressive, ito magre-resulta. They will get fouls and be on the free throw lines. So, Yes. so maganda to kasi patay yung oras, may pagkakataon kasi to score. Kaso free Kaso, na nga eh. Kaso, mintis Oo. siya. Okay, for the second throw of Bongat. Parang nagugulat si Bongat sa tira niya. Okay, Vivares, nagdadala ng bola. Vivares pa rin, binigay kay Plaza. Plaza to Rico. Masyadong mataas yun. Bola ngayon sa Lagunoy and the pressure is still on. Walang easy setup. Eto na nga, Plaza, sa sobrang bilis ng batang ko. Quick, 2 points. And ayun na, pag-break ng press ni Belica, nakakuha siya ng foul dito kay Plaza. Minsan, problema rin pag sobrang aggressive yung player, di ba, partner? Yes, coach. Minsan problema din, nagiging problema. Pero siguro ngayon, ang gawin nila, make those passes. Short passes. Kasi ginagawa ni Belica, dinidribble niya eh. So, yun ang gusto ng trap. Oo. And ito, nakuha na naman nila ang bola. Isang isang pasa, isang tira, wala ng offensive rebounds. Floater by Belica. Alat. And there is a foul. Nakakuha na naman ng foul itong Team Lagunoy from number 4, Rico. May malakas yung naging bangga dun sa battle for rebound na yon. And ganun kaaga, penalty kaagad ang Goa. So, right now, coach, pareho naman silang aggressive. Pero yung Lagunoy, di lang talaga nila ma-convert yung mga shots nila.
Yes, and very important na naging penalty na kagad itong Goa for Lagunoy kasi they can be more aggressive sa Yes, pag-atake sa basket. Yes, That coach. will result into free throws. Yun. Making use of the line para makabutas sa unang puntos. Ang ng kagandahan Lagunoy. nun, again, patay yung oras, umi-score sila. Yes. So, ito na, si number 6, si Libreha. And there's another call, lane violation. Jump ball tayo. Titingnan natin yung possession arrow. Bola ng Goa. Itong Rico, coach, one of the notable players din ng Goa. Former varsity player of Shepherd. Oo. Nagpalarong pambansa pala to. Yes, 3x3. partner. Oo. And ang ganda naman ng cut na yun. Ang ganda ng pasa ng Lozano. Dito kay number 13 kay Padua. Okay, at this point in time, kumustahin naman natin ang ating courtside reporter na si Cassandra. Cassandra, pasok. Magandang gabi mga kasurog. This is Cassandra Saton, your courtside reporter here in Ako Bicol Cup Camarines Sur, bringing you the latest hardcourt news and updates from the courtside. Team Goa will be executing 2-3 extended and 2-2-1 court man-to-man defense. Samantala, ang magiging opensa naman nila ay nakabase sa play na gagawin ng kalaban. Hindi man nila nakuha ang panalo during their first game, sinisigurado naman nilang mas lalo nilang pagtatrabahuhan ang magiging panalo ngayong gabi. While Team Lagunoy will be focusing on the game and will conduct a strict observation on how the opponent play the game for them to make changes and adjustments. This is their first game kaya abangan natin kung ito rin ba ang magiging unang panalo nila. This is the latest update from the courtside. Back to the panel. Thank you very much, Cassandra. So, sa tingin mo, may jitters ba itong Lagunoy partner? Dahil ito yung first game nila? Sa tingin ko, coach, meron. Kasi ayan nga, di nila nako-convert pero sinasabi ko pala, biglang tumikada ng 3 points. Yes, so walang kakaba-kaba. Siguro kung may jitters, siguro mga first 2 minutes. Yes, coach. Pero dahil mga veterano na rin to sa laro. And ang ganda ng ceiling dun sa baba, sa low post. And ay ito na. Easy 2 para kay Rico. Okay, so bola na naman ng Lagunoy. Libreha. Passes to Bernuero. Bacares. That's Bacares. Bacares. Sorry, kay Bacares. Ganda ng tira na yun. And ang ganda ng pasa sa ilalim kay Bevares. Easy yung 2 points. Ito na. Uy, Pinoy step na binigay ni Cornelio. Ang ganda ng atake na yon. So kung makikita natin, coach, nag-adjust sa defense yung Lagunoy. Nagman sila, nagtao. Yes. And dito sa mga substitutions, pumasok na yung isa sa mga quality veteran ng Goa. Itong si Abe Niduasa, who when he was playing for UNC dati, isa siya sa mga notable players sa UNC nung panahon na yon. Very steady na na wing. Oo, so first free throw, it's good para kay Cornelio. Kailangan niya lang talagang i-maintain yung aggressiveness niya. Yes, coach. Para makahabol-habol sila dito sa And doon sa play na yon between Lozada and Paak, nakita, natulak ni Paak si Lozada. Pero sa tingin ko maganda rin yung pagkakabenta ng Lozada. Yes. And Alam niya, diniinan siya sa likod Oo, matalinong player. Ito na si number 1, Romero, na dati rin naglaro para sa PSU. And he is one of the key factors sa PSU noong time niya. And nagpakilala kagad with that quick 2 points from Romero. Nadodouble na si Belgica. Ito, binigay kay number 5, si Paak.
tumira ng 3 points. Si Bacares, pangalawang 3 points na nung Bacares, partner. Na don't sleep on him. So, doon sa drive na yon ni Lozada, nabigyan ng foul ni Belhica. So far, coach, maganda yung tinatakbo ng offense ng Lagunoy din. Although naghahabol sila, making those 3 points para siguro mapaisip yung coach ng kabilang team. Yes, and good adjustment na nawala na rin yung kaba. Oo. Pero dito sa mga free throws, napapansin ko yung mga Goa. Talagang boarding yung mga Banda free throws nila. Bandang-banda, talagang gamay na gamay nila yung court. Dito siguro mga natutulog yung mga players. Oo. Nakikita ako, may unan pa ata dun sa gilid. Alam nila eh. Alam nila yung talbog ng bola sa board eh. Oo. Bawat sulok ng board, kabisado. Ngayon, going to the free throw line. Itong si Abarquez, John Mark. Yun. Making use of that penalty situation na meron ang Goa. And pumasok na rin yung si Laurenciano, yung ating Gabby Espinas ng Lagunoy. At pumasok na si number 7, si Counselor Marcel Michael Pan. The playing counselor. The playing counselor ng Goa. Uy, nabitawan na, nakuha pa. Rebound by number 1, si Bacares. Active na sa offense, active pa sa defensive boards. And because of that, free throw na naman tayo. So nagmamaterialize ngayon yung aggressiveness ng Lagunoy. Yes, and ito yung kailangan nilang ma-adjust on their fouls sa susunod na quarter. And we still have 3 minutes and 24 seconds. So kailangan pa nilang dumipensa ng maayos para hindi laging foul and laging free throws ang ibibigay nila sa Lagunoy. So, for sure, ikakapitalize talaga yan ng Lagunoy. Aatakihin at aatakihin yan. Oo. But in the same situation, yung Lagunoy pala, it's na rin, penalty na rin. So, di ba, dapat yung defense nila is, kumbaga tinatawag natin, yung malinis. So, yun lang, yung advantage lang doon, naging mas maaga yung gawa. Oo, mas maaga. Penalty. Okay, slob action. Okay, si number 5, si Paak. Binigay kay Abarquez. Ganda ng atake ng Abarquez. And he's going to the line. And dito pala sa Goa partner, ang daming naggagandahang mga dilag. Oo, shout out pala sa mga nanonood sa ating live, especially pag nandito kayo sa Partido area. Marami pa tayong mga bakanting upuan dito, and we are inviting you to watch our games live here sa Goa covered courts. Okay. Pero paunti-unti na rin partner na napupuno kasi may mga nakikita ko may pailan-ilan na dumarating pa rin. Yes. So, for sure, papasok ng second quarter, mapupuno tong venue natin. And mukhang nagfo-full court na tong pressure. Lagunoy, pero binasag lang. Yun lang, bad fall. Bad fall si Rito doon. Okay, mukhang on his strong drive to the basket, either may natapakan siya or naging masama yung bagsak niya. And this is something na ayaw natin makita sa mga players. Ayaw natin yan. Because, syempre, we want the best for our players. Healthy sila throughout the competition. Pero, coach, hindi natin maiwasan kasi basketball is a physical game eh. Oo. So talagang may mga ganyan pero ayaw natin. Like tayo mga coaches, pag mga players natin nagkakaganyan talaga, pati tayo apektado. Oo. Ang iniisip mo na ngayon, bukas at kailanman. Oo. So, ayan na. Tinutulungan na ngayon si Rico. Siguro mamaya we will have an update tungkol sa nangyari kay Rico. Oo. Kay Rico. Right now, we go back to the ball game with 3 minutes and 2 seconds. So, ito na yung play kanina. Ito. Strong drive. Ay, may natapakan. Parang teammate niya rin lang din. Parang si Lim.
teammate niya yung ano. Tingnan natin ulit. Oo, Oo. teammate niya. Teammate. Yung ano, natapakan Teammate niya. niya lang. So it's something na wala naman may gusto and it's an Yes. accident. But kagaya na sinabi mo, basketball is a physical sport. May mga pagkakataon na nagkakaroon tayo ng mga injuries. Yes. So, hopefully hindi naman masyadong Severe yung ano. tama. So, eto si Belica, medyo pinipisikal to ng mga gwardiya ng Goa. Parang feeling nila si Belica magdadala ng laro eh. So Oo, pag nawala yung si Belica, medyo mas mapapadali yung buhay ng mga players ng Goa. Okay, so Laurenciano, Mintes yung tira, and Romero, eye in the sky play. Wala. Nag-turnover tayo dito kaya Ebenezer Pan. Yun, pressure pa din yung Goa. Oo, eto na. Hindi nakakabuelot pwesto ng maayos tong si Belica. Abarquez with that rebound. Naghanap ng teammate. Eto na, Belica. Belica! Ang alat talaga. Eto, grabe yung scramble ng Lagunoy Grabe. on that play. Talagang they're not giving up on the play. Mas gusto talaga nila yung bola sa kanila. Yes. Yeah. Kahit nakita natin na masipag itong Goa, mas masipag itong Yes, So although they are down, so hindi nila pinapansin yun, they're staying aggressive. Yes. Ito na, nag-set up na. Nidwasa with a basketball. Binigay dun sa nag-cut na si Lim. Oscar Lim. Wala. Okay, ito na naman si Belica. Ang layo ng tira na yun for Bacares. And bola ngayon ng Goa. Romero, pinipressure ni Belica. And tinawagan ng offensive foul itong si Romero. That is a smart play by Belica. Matalino pala itong batang to. Matalino. Kanina pa siya pinipisikal eh, so alam niyang gagantihan siya. Okay, so back to the ball game. Okay, ang ganda ng pressure na binibigay ni Plaza ngayon kay Belica. And naitawid na nga. Screen. Bacares. Binigay kay Laurenciano on that inside stab. Wala. Wala pa rin si Odjaman. And natawagan. I think this is the second. Yun na sabi mo kanina, coach. Too much aggressiveness naman. Medyo dalawang bagay. Magresulta sa maganda, magresulta sa pangit. Oo. Eto na yun. Second foul naman para kay Belica. And number 7, si Michael Pan on his first shot. Counselor Ayu Pan. The playing counselor. Yeah, the playing counselor Ayu Pan shoots and scores that free throw. Okay, ito na si Abarquez na naghahanap ng papasahan. Yung floating zone nitong Goa, nagkakaroon ng problema dito yung Lagunoy. Pero yung Abarquez, nasobrahan lang. Powerful rebound by Oscar Lim. Plaza, sa bilis ni Plaza, lumipad agad. 2 points. Alam na alam niya talaga yung Oo. talbog ng bola sa board. Para dito kaya Tinapon niya na lang eh. John Christopher Plaza. And ito pa, nagtatrap and nagpe-pressure ngayon ang Goa, which resulted to a turnover. Turnover. Magandang pressure ng Goa. Oo. They're pressuring sa baba. Pagbaba nila sa depensa, they're doing a floating zone. Oo. And eto na. Eben Pan. Wala. So,
kailangan dito gawin ng Lagunoy, set some screens again para Yes. sa floating zone or drag screens. Kung mas magandang gawin dyan. Kasi sa harap pa lang, pag nag-drag screen na sila, may maiiwan, may mismatch na sa ibaba. Yes, partner. And dun sa rebounding sequence kanina, may foul tayong nakita kay Oscar Lim. So ngayon, on the line, si Odjaman, shooting 2. Yes, kasi Kaso, penalty na sila pareho. mintis ang first free throw. We only have 23 seconds remaining in the action-packed first quarter. So with this kind of ball game, coach, dapat yung free throws talaga nila ipasok nila kasi hindi naman nakakalayo yung Goa masyado eh. So Oo. very vital yung mga free throws na yun. And on the end game, baka yung pa yung doon pa magkatalo. Yes, coach. Ito, pressure. Oscar Lim going to the baseline, drives with that left-hand layup by Oscar Lim. 2 seconds. And that's it for our first quarter. Score of 31-19 in favor of Goa. So we will be back for our second quarter. Stay tuned. Okay, it's back to the ball game para sa ating second quarter. And bola ngayon ng Team Lagunoy. As we look at the notable players here sa laro natin in the first quarter, Vivares scoring 9 points, 2 assists and 3 rebounds. While to si Rico, bago siya na injured, has chipped in 6 points. Okay, for Team Lagunoy naman, we have Bacares with 10 points, 3 rebounds, 1 assist, and Libreja with 3 points, 1 rebound, and 2 assists. Yun, so medyo mababa pa yung scoring Oo, sa mababa Lagunoy sa Lagunoy. because of that. And in that sequence, si Counselor Pan is going to the line, shooting 2. Si Council lang ata hindi gumamit ang board. Oo, si Council lang ata. Oo, napansin ko nga. Hindi natutulog dito yan si Hindi, Counselor. hindi. Busy yan sa, Busy. sa pagiging Counselor. Passion niya na lang ang paglalaro ng basketball. So, dami na din mga politician na talagang naglalaro eh. So, siguro Kasi kailangan natin. pastime din nila. Yes, healthy mind and a Yeah. healthy body. Okay, so Yun. ito, umaatake. Muntik na mabitawan. Nabitawan na nga. Yung Plaza, sobrang bilis. Yung Plaza. Going straight to the basket. Finaula ni Bacares. Okay, I think that is the third personal foul for them. And ayun na nga, nakita na naman natin na yung pabanda na free throw ng Goa, natutulog na ata talaga to dito si Plaza. There's a substitution. Okay, so Lagunoy, binababa ang bola ni Bernuero. Binigay kay Libreja, wala. Nakuha ni Pan. Pan, naagawan ng bola. Eto na, all the way. Minintis pa, hindi gumamit ng board itong si Bernuero. Ngayon, counter-attack.
Number 38. Ayun. Count. Sayang yung ano ni Warren Lagundi. Yun lang. Hindi lang binigay ni Bernero eh. May Oo. nauna na sa kanya eh. Yes. Easy layup na sana yun. Okay, so bola, inano ni Libreha kay Lagundi. Ito na yung screen. Yun ang sinasabi natin. Oo, yun ang Yun ang kailangan sinasabi natin. And that's good 2 points para kay Bernuero. Set up those screen, attack those gaps, then pag pumasok na sa loob yung nag-drive, may possibility ka na to kick out to this open one sa labas. And an open jump shot by Councilor Pan. Wala. Oscar Lim with that garbage rebound. Nidwasa na peke. Eto si Lagundi. No good. Lagunoy. Counter attack. Kaso nakakuha ng foul dito kay Nidwasa. Okay, so linabas si Nidwasa at bumalik itong si Padua, one of their key members sa team ng Goa. A floater, yes, 2 points by Cornelio. Slowly but surely, kailangan nilang makabawi dun sa ginawa ng Goa. Nagpa-fast break, good screen, Plaza. Masyadong fancy yung naging pasa. Pero nakuha pa rin ni Padua. Pan going baseline. But there was a foul on Libreha. Okay, so right now we are going back to our courtside reporter with a special guest, yung assistant coach ng Goa. Cassandra, pasok. Right now, I have the chance to speak with one of the coaching staffs of Team Goa, Coach Pandoy Prado, assistant coach of Team Goa. Coach, magandang gabi po. Kumusta po kayo? Magandang gabi po naman. No? Medyo kinakabahan kasi second game namin ngayon. Kailangan makabawi sa pagkatalo namin versus Angay. Ayan, Coach, since na-mention nyo nga na second game nyo ngayon, ano po ba yung naging preparations ng team para dito sa match na to? Okay, we focus on our defense. We condition on full court press. Yung mga choke defense na kailangan namin ma-implement. Kasi yung mga guards din ng Team Lagunoy, mga galing din sila. Cornelio at saka si Bilheca, mga gagaling din sila. Ayan, Coach, we are currently live po. Baka may gusto kayong batian o pasalamatan, go ahead po. Okay, good evening sa lahat ng fans ng Goa Wildcats. Sa aming butihing Mayor Marcel Espan, salamat po sa walang sawang suporta sa Vice Mayor namin at sa buong SB family ng Goa and sa lahat ng mga Goaenyos. Thank you. Ayan, thank you very much, Coach, and good luck po sa game nyo ngayon. That's the latest update from the court side. Back to the panel. Thank you very much, Cassandra. And there's a lot of action during that interview. But right now, it's 37 to 25. And ayun na naman ang banda ni Plaza. Talagang gamay na gamay, no, Coach? Gamay. Talagang home court advantage, Coach. Ayun na, tumatakbo na naman sila. Okay. And that's 2 points para dito kay Plaza. Sa sobrang bilis. Nalingat ka lang ng konti, nando na naman sa court nila. So yun lang siguro kailangan din pag-isipan ng Lagunoy. Wala silang ganun eh. Goa is pushing the ball, sila yung tumatakbo, pressuring. Okay, so kailangan nila makahanap ng pang-counter doon. Yes, and that is a good 3-point shot by Kirby Moreno. Baka yun na yung spark na hinihintay nila. But si Romero, stop and pops. At nakuha na naman. Uy, inagaw. Arbaquez. Si Arbaquez going straight to that basket. Getting a foul from Team Goa.
that aggressiveness is very much needed para makahabol sila dito sa lamang na na-establish nitong Goa. So on the line, shooting 2. Itong si John Mark Abarquez. First shot, no good. So ayan coach, kung makikita natin bumalik na si Rico, parang wala parang hindi ininda yung yung baliko o yung tama. Oo. So good news yan para sa Team Goa. Oo. Hindi niya na inda yung baliko na kanyang na-experience. At may konting ano tayo dito? Ano ba ang hatol? So, lane violation. Another shot for Abarquez. And he makes that. So, makikita natin kasi yung build nitong Rico na to. Tangke din to. Yes coach. Na Talagang matigas din ang katawan nito. oo. Vebares, nakabalik na. Vebares, goes through that screen. Pero wala ang kanyang 3-point attempt. Ang ganda sana ng hulog. Kaso masyadong malakas kung tinamaan yung ulo. 10-10, Mario. Itong Abarquez, no coach, di mo akalain nakakatakbo siya ng ganyang kabilis eh. Oo, Para sa body, niya. body type niya, no? Pero marami tayong mga kilalang mga ganyan. ganyan. Katulad nung legendary Noli Locsin nung panahon. Kahit medyo malaki yung big boy build din si si The Tank. Mabilis. Oo. Tapos umuupo pa sa ere yun. Okay, with 5 minutes and 15 seconds remaining in the second quarter, 41-29. Lamang pa rin ang Goa. And on the line, si Carla Nunez. And ito, yung unang banda na nagmintis para sa Team Goa. So, hindi pala all. All. Ayun, binanda uli. Pasok na ngayon. Nakabalik na itong si James Belica. And medyo naging malumanay ang pressure. Libreha, no good. Moreno, hinahabol. Kaso, Bebares with that 2 points. Eto na, Belica facilitating. Abarquez, no good. Rico with that rebound behind the back, going straight. Kaso masyadong naging fancy yung nangyari. Pasa na. Pinatagal pa. So ito ngayon si Belica. Yun talaga coach. Maganda naman yung execution ng Lagunoy, di lang nako-convert. Oo. And speaking of that, isang pasa, isang tira is not good para sa Lagunoy na humahabol. And Bebares with that 2 points. Ako, coach, yung nagiging lang ako. Gusto ko lang malaman. If they are telling us na even yung Goa, di ba, sinasabi nila na Belica is one of the better players dito sa Lagunoy, ginagawa nilang facilitator. So, hindi nila na ma-maximize yung talent, yung skills nung Belica. Ano kaya yung pwede nang gawin para ma-maximize nila? Siguro, coach, para ma-maximize nila, wag nila munang pagwardyahin. Wag na muna yung pagdali ng bola. So, si Belica, alam naman natin, this player can shoot the three, can penetrate. So, kailangan niya na may magpa-facilitate muna sa team nila. Wag na muna siya. Kasi lalo tumatagal yung laro, mas lalo siya napapagod. Kasi ang ginagawa ng Goa is 2 or 3 player ang nagpapalit sa kanya, sa pagbantay sa kanya. So, kailangan niya humanap muna ng magpa-facilitate sa Team Lagunoy. Yes. And pag nasunog ang isang player, mahirap na makabalik yan. Na. So, yan ang ginagawa nilang point guard eh. So, sana, nakahanap na siya ng space na para mag-orchestrate siya. Siya pa nagtitimon. Oo. And hindi na nakakabalik sa kanya yung bola Yes, after correct. niyang mabitawan yung bola. And
I think it's not parang good para sa buong Team Lagunoy. On the other hand naman, maganda para sa Goa yun. Oo. Yun ang gusto nila. Okay. And that's a fadeaway shot. And Bongat with that. Cleaning the house on that rebound. And 2 points. Okay. So may timeout ngayon ng Goa and nagka face to face. Itong si number 12, si Olyete and si Vivares. Diba? So medyo mataas ang energy dito sa larong ito. And we can see naman na yung mga players, they're not playing dirty. They're just playing physical. And ayan na naman ang sinasabi ko, partner. Marami pala talagang magagandang dilaga dito sa Goa. And shout out to our camera crew na Nakikita pa nila yun. Nakikita pa nila yun. Oo. So yun nga, nagkaroon lang sila ng konting lambingan. Si Vivares at yung si Abarquez. Si coach, si Olyete. Yeah, Olyete si rather. Olyete. Sorry, si Olyete. Naglambingan lang sila. Oo. Magkakakilala yan. Oo. Matagal na sama sa laro yan na kalaban or minsan kakampi. So sabi mo nga, this is a rivalry, kaya Yes. makikita natin talaga na they're giving their hearts out pagdating sa laro. Oo. And eto na. Na-warningan for unsportsmanlike behavior yung mga players. And Romero nabitawan yung bola. And the ball goes to Lagunoy. Second quarter, 15 points down. Kaya pa to, coach. Kayang-kaya, coach. So yan, pumi-pressure naman ulit yung Goa. Okay, na-break. And ayun na, bumitaw si Kirby Romero ng isa pang 3 points. Pangalawa niya na yan. So yun yung sabi mo nga, parang kung siya magiging spark dito for Uy, ang ganda ng cut ng Vivares. Basic na basic. Yun, maganda, moving without the ball. Okay, so kick ball ang itinawag. Bola pa rin ng Lagunoy. Diyan mo makikita, partner, yung mga talagang fundamentally sound na mga players. Yes, yung talagang nanggaling sa sistema na talagang tinuturo yung basketball. Hindi lang yung puro highlights. And ayan, stolen by Vivares. Nagbunga yung trap. And there is a foul. Too much aggressiveness naman sa Too much defense. aggressiveness. And that is the third team foul pa lang. So, naalagaan ngayon ng Goa yung team fouls nila. Yes. Unlike nung first quarter na talagang ang aga-aga nilang na foul na penalty. Eto na. Yeah. Moreno. Belica, umatake. Belica, maalat talaga. And eto na naman si Bongat cleaning the boards with that offensive rebound and a putback. Nakakadami na si Bongat yan sa ilalim. Oo. Pero ito, pinabayaan tumira. Bumanda, kaso wala. Si Vivares, Belica na naman. Belica to Moreno. Moreno shoots. Misses. Wala. Heat check. Heat check. Pinilit niya ngayon doon. Oo. Medyo siya. Minadali niya yung Minadali niya. yun. Okay. Tapos, eto, ang mga fans natin dito sa Goa, masyadong seryoso habang nanonood. Patugtugan natin to ng big boy nang biglang sumayaw tong mga to. Okay, back to the ball game. Eto na, si Romero nagbababa ng bola, pushing Councilor Pan sa corner. Nidwasa with that drive. 2 points for the veteran Abe Nidwasa. Belica
Relax lang. Lamang sila. Okay, eto na, tumira. Bakares. Another shooter, coach. Boom! Binalik na nila si Bakares. Another Yes. shooter. Nawala yung Moreno, pero yung Bakares. I'm back. So yan. Yan ang kailangan lang nilang gawin. Convert those 3 points para siguro mag-isip naman yung coach ng gawa na ibahin yung depensa. Eto na naman. Backdoor cut ni Vivares with 6 seconds to shoot. Ang ganda ng ikot. Pero may foul. Sayang, ano na lang sana yun? 4 seconds sa Yes, shot coach. clock. Sumabit pa si Bongat doon. Oo. Pero kung mapapansin mo kasi pinapatao nila si Vivares. So ang nangyayari parang yung binigay nilang tao mismatch kaya naiiwan. Yes, sa speed and Oh, sa, sa speed. sa So, power. Sa power. So tingnan niyo naman yung kanina, talagang umahabol yung nagmaman sa kanya. So siguro kung makita yan ng coach ng ng Lagunoy, siguro much better kung talagang kasing speed and kasing katawan ng Vivares yung ilagay sa kanya. Oo. There's a substitution. Si Laurenciano pumasok. And si Bernuero. Eto na. Pagpasok. Laurenciano ni Duasa nagkasabayan sa ere. Mintes. And that's quick 2 points para kay Consi. Wala mo ng Consi. Player ako ngayon. That 3-point shot ni Duasa. Collects the rebound. Naagaw ngayon ni Belica. Binigay kay Laurenciano. Wala pa rin. Uy, ang ganda ng clean up nito ni Paak. Pan to Rico. That is something na nakakagulat, partner. Yung mga ganong mga kalapit kay Rico, bihirang magmintis yun. Point blank, coach. Siguro may ano din yung nangyari sa kanya kanina. May factor din. May yes. factor din yan. So, ito na, si Belica. Binigay ngayon kay Bakares. Belica, humingi ng screen. Belica, umatake. Wala talaga. Pero ito na naman si Paak. Yun ang dapat nilang gawin. Lagunoy should be aggressive. Oo. Quick Ang cleaning ganda the nung ball. ginawa nung Belica kanina. Na-attract niya yung depensa, yung help defense. Ngayon, yung bantay ni Paak na dumepensa, nawala doon sa picture. And kaya sobrang easy nung nakuhang rebound ngayon ni Paak for that 2 points. Kasi nga, sabi mo nga, one of the notable players is Belica. Talagang yung mata, pag lumusot na siya, yung mata nung defender talagang mamagnet sa kanya. Yes. Ito ngayon, si Consi. Balik sa free throw. First shot. No good. Okay. Michael Pan. On the line on his second shot. So, we only have 15 seconds. 15 seconds on Tingnan natin kung the, anong gagawin ng... on the half. Nandun pa rin yung yung trap. Muntik ng maagaw. Minadali yung tira. Sayang Okay. yun. Namadali yung tira na yon ni Bernuero. So, meron tayong tinawag na timeout. Yung Goa. Every possession counts, di ba, Coach? Yes, coach. So, magdodraw dito si Coach Anthony. Dito sa 3 seconds na natitira dito sa acting first half. And yun, napupuno na talaga tayo Yes, with the Coach. fans of Goa and Lagunoy. Paunti-unti. So, ayan, dito na lang sa side natin, dito sa may bandang right. Medyo may mga upuan pa, pero may mga tao pang hindi nakakaupo dyan sa labas. So, most Yes. probably mamaya uupo yan after ng half. Oo. And dito sa Ako Bicol, hindi lang yung mga nasa loob ang makakapanood ng laro. Yes. Hindi lang din yung mga nanonood sa live ang makakapanood ng laro. Mapapanood pa nila to sa mismong labas ng gym. Yes, may widescreen tayo dyan Oo. na nilalagay. Para yung kung sakaling ayaw mo na pumasok sa venue, you have the privilege na makapanood Yes. na lang dyan sa labas. Kasi mas mahangin. Oo. Diba? Yung Pero sa gusto tingin ko, nila. mas gusto pa rin nila yung live. Live. Kaso dahil medyo nagsisiksikan na medyo talaga puno tayo, talaga. doon na sila ngayon sa labas.
And tingnan mo naman, coach, yung quality ng video Oo. natin. Talagang Yes. napakalinaw. So, we have 3.70 seconds. yes, pero rene-review pa ng ating technical team. Kung ilan talaga yung natira na kung ilan time. talagang Kasi, oras ang natira. so, I think ibabalik nila yan. Dito. Ano ang hatol ng ating officiating officials, ang technical team sa oras na matitira. And right now, maghanap ulit tayo ng ating mga masigasig na mga fans. And very excited manood dito sa Goa Sports Complex. Ayun. Eto na. Ayun. So, ayan, may ina-explain lang ating mga Oo. referees sa coaches. Kitang-kita natin yung excitement sa mga mata ng mga fans. Oo nga. Talagang intense ang Intense. focus ng mga Biglang fans. tumahimik, talagang Oo. Sabi nga nila, may dumaang anghel. And we are still on the second quarter with 56 to 43. Still leading po ang Goa. And dito, ayan na po, tumutulong na po. Yung mga, so I think ibabalik nila, coach, yung nawalang segundo. yes. Oo, tapos shout out pala sa mga ating butihing technicals and mga referees. Lalo na si referee Inday Orsena na laging handa and laging bibo. Oo. Laging on the go Kaya to. on the go to si referee Inday Orsena. May oras pa tayo pero may stat na. Oo. Ganon kagagaling tong mga referees natin. Yes. So ibinalik into 5 seconds. 5 seconds remaining dito sa ano natin. Michael Pan. Binigay kay Vivares. Ang ganda sana ng pasa. Sayang. Hats off. Hands dun off sa, tayo ano, kay coach. Ang ganda ng drawing niya. Diba? And coach, mind you, yung pinaka-deadliest na player pag sa inbound, yung nasa labas. Oo, yung Si inbound Vivares yun. yun. Diba? So ayan na nga, sabi ko, tama tayo. At the half, mapupuno tong venue natin. Nagsisipasukan na yung mga Yes. taong di nakakapo. Eto na, pumasok na sila. And we will be back for the start of our third quarter. So, dyan lang po kayo.
Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Ako lang ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang kongresman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng
Okay, now we are back dito sa ating third quarter. But before that, naging maganda at masaya yung halftime natin. Dahil dun sa ginawang pa 3-point and half-court shooting challenge ng ating mga boss dito sa Ako Bicol. So eto na nga, si Plaza. Binigay kay Padua. And quick 2 points for Belleza. Ganda na setup yun for Team Goa. Yes, maganda kasi yung ano nila yung body language again nila coming into the third quarter. Bongat denied at the rim. So Rico, binigay kay Plaza. Plaza with a floater. No good. Rebound by Bongat. Eto na. Kay 0-0, Bernuero. To Bacares, no good. Maganda yung naging first half nito ni Bacares. So, kailangan niyang i-maintain yun. Okay, yung first half niya, coach, binigyan niya ng 13 points, 5 rebounds, and 3 assists yung Lagunoy. And pati yung Romero, yung kapalitan niyang shooter din with 6 points, 3 rebounds, and 1 assist. Oo, but dito nga sa Goa, etong si Plaza, 14 points, 2 rebounds, 4 steals. While ito naman si Vivares with 17 points, 2 assists, 4 rebound, and 1 steal. Talagang kumamada tong dalawang gwardiya na to nung first half na to. Eto na, Plaza with a basketball. Naghahanap ng teammate. Binigay kay Vivares. Pass to Padua. Padua hands it off to Vivares. Vivares through the traffic. Shoots and no good.
And there's a fast break opportunity. And 2 points for Bernuero. So, yun na, first time natin makita na tumakbo sila sa transition. So, Yes. siguro yun na dapat nilang gawin eh. Once they control the ball, push that ball, and go for a transition offense. Oo, eto naman si Rico. Trying to go baseline. Then binigay kay Padua. Padua pounds it in inside. No good. Rebound by Bacares. Bernuero. Forward pass. What a reverse layup by Cornelio. Hindi ko alam kung paano niya nahugot yun. And turnover. Maganda yung naging umpisa. Kaso, Yun, kinounter naman ulit nung Lagunoy coach. But, again, may mga looks to si Goa na hindi niya ma-convert. Yun. oo, eto na. Cornelio with that move. Ang ganda na sana noon at broken na yung trap ng Goa. Hindi niya alam na pwedeng ibandahin. Yes, and eto na yung plaza. Yung plaza ang bilis pero iba yung banda dito sa kabilang court na to. Padua stutter steps. Supalpal. Saan ka punta? Okay. Ball stays dito sa Goa dahil na blanca yung tira ni Padua. Blob action. Okay. Ganda nung tira na yon. Pull up. Wala. Nagtapikan sa bola. Nakuha ng Lagunoy. Cornelio again with a pull-up jumper. 2 points. Ilista mo na. That 6-0 run coach with that transition offense ng Lagunoy. So maganda yung nilalaro nila when it comes to transition offense. Yes, mukhang kalmado na itong Team Lagunoy. And another chance for them to run. Berbuena on the baseline. Sayang yung pasa na yon, minadali. Hindi niya naman kailangan isiksik dun eh. Yes. Pwede niyang iswing ball sa kabila. Yes, partner. Kung nakita mong wala kang chance, huwag mong isiksik ang sarili mo. Masasaktan ka lang. Ma-heartbreak ka lang. Eto na, si Vivares. Sinayang yung momentum sana na nakuha. At na-stop na ni Vivares yung momentum na yon. Pero eto na, Cornelio with that fancy pass. Plaza, panira na, pinasa pa, 2 points. Nagraran kayo, partner, tapos gagawa ka ng ganong klaseng play. Parang nakakapagkamot ng ulo yung ganon. Sayang yon. So, pero itong Vivares at Plaza, alam na alam nila yung laro ng bawat isa. Yes, talagang nagkakaamuyan na. And yun, nag-counter din itong Goa, tumakbo. Diba? 6-0 run sana yon. So, that cuts the lead sana to 10 points. But, again, hindi naman pinagbigyan ng Plaza sa kanong Vivares. Yes. Nag-counter 4-0 run sila. Dun sa sequence na yon. Okay, medyo may lang tayo. Discussion ang coaches with referee. Ang tinatanong nila is kanina kasi yung referee natamaan ng bola. Palabas na dapat yung bola, tapos natamaan yung referee. Hindi naman lumabas talaga yung bola dun sa playing court. So, good yun. Good. Again, nandun pa rin yung pressure nung Goa. Yes, and eto, tumira si Moreno. Medyo nanlamig. And Vivares going strong to the basket. Eto na. Layup. Inabangan sa taas. And Bongat. Bongat with that 2 points. Hindi mo napapansin ang scoring nito ni Bongat, pero nandyan siya lagi. He's making damage, coach. Oo. Pa konti-konti na yun. Oscar Lim, no good. Eto na. Tumatakbo na si Bernuero.
And Bongat with that short stab. Ganda ng pasa ni Abarquez kay Bongat nun. Again, Bongat again, doing damage. Yun nga, sabi mo nga, coach, hindi nila napapansin yung Bongat pa konti-konti, pero pumapasok. Yes, and ayun, ang ganda parang ginawa ng Bongat. Nag-challenge pa dun sa jump shot ni Plaza. Bernuero kay Abarquez. Abarquez to the basket. 2 points for Abarquez. 11 na lang ang hinahabol ngayon. Again, they're making their run. Plaza setting things up. Vevares. Pamatay sunog. Tumira. No good. Marquez. Bongat with a rebound. And one para kay Bernuero. Okay. Ngayon, habang nagraran itong Lagunoy, we would like to go back to our courtside reporter, Cassandra, kasama ang assistant coach of Lagunoy. Cassandra, pasok. Right now, I am with the assistant coach of Team Lagunoy, Coach Alberto Agustin Verdejo. Coach, kumusta po? Magandang gabi po. Okay naman po. Magandang gabi din po. Ayan, Coach, based sa performance ng team nyo ngayon, ano po ba sa tingin nyo ang kailangan pa nilang i-improve o palakasin pa? Based po sa na-observe ko ngayon, medyo po mahina yung depensa nila. Kailangan nila i-improve at dapat makadikit sila ngayon sa score kasi medyo lumalayo yung kalaban namin. Ayan, Coach, we are currently live po. Baka may gusto kayong pasalamatan o batiin. Go ahead po. Nagpapasalamat po ako sa mayor ng aming bayan sa pagsuporta sa aming team, sa aming mga kasama sa coaching staff, mga player ng team at sa mga lahat ng sumusuporta sa amin sa bayan ng Lagunoy. Salamat. Ayan, thank you very much, Coach, and good luck po. That's the latest update from the courtside. Back to the panel. Yes, thank you very much, Cassandra. And yun, na-convert nga yung 3-point play. But Plaza, bumawi ng kanyang jump shot. Okay, balik 10 ang Kalamangan. Pamatay sunog yun. Pamatay sunog yung kay Plaza. Pero tingin ko yung momentum is nandito pa rin. Nandito pa rin sa sa Lagunoy. Abarquez. Tubacares. Yun. Boom! Eto, parang nagkaroon ng kumpiyansa na ngayon at relax nang maglaro itong Lagunoy. Na ilalabas na nila yung laro nila. Kung titingnan natin, sila yung naghahabol pero sila yung relax. Short stop. Pero maganda yung nangyayari. Okay. Berbuena. Floaters, no good. And out of bounds, bola balik sa Lagunoy. Yes, Coach, sila na nga yung naghahabol. Diba? Yes, Coach. Pero maganda yun. They are relaxed, they are composed. Okay, so mas maganda yung nangyayari pag ganun. Pag composure mo talaga nandyan. Yes. So right now, it's 68-61. Kumakatok na itong Lagunoy. Bongat. Bongat shoots. Bongat shoots. And may nakitaan doon sa ilalim. Yun, pinipilit talaga nilang silain yung laro ng Belica. Pero yes. Tinatawanan lang sila ng bata. Oo, yung Belica is very composed dito. Yes. And natawagan. So hindi naman kailangan gawin ni Romero yun eh. Hindi naman niya kailangan gawin yun. Kasi unang-una lamang sila and, di ba? Composure yung kailangan. Composure yung kailangan doon. Okay, so alamin natin kung counted yung tira ni Bongat plus meron pang unsportsmanlike foul. Kung ka-counted yun, this will cut the deficit to 5, just 5. Oo, plus magkakaroon pa ng ball possession or free throw. Okay. So counted yung jump shot ni Yes, counted. Bongat.
Okay. So right now it's 68, 63 plus may 2 free throws. Itong si Belica, which he missed. Yan lang. Minadali niya. Oo. Parehas sa parehas ang tama. Sayang yung coach. Sayang yan. Iyon. Nakita sa replay. Belica, binigay kay Bacares. Moreno. Moreno drives baseline. And si Bongat fighting for that rebound. Nakuha ni Lozada. Vivares. Easy 2 points for Vivares. Pamatay sunog move ni Vivares. And the lead is back to 7. Yes. Na-overcooks ni Moreno yung layup eh. Oo. Sayang yon. And there's a foul. Foul on number 35. Ito si Belica. Sobrang alat ng linalaro nitong si Belica. Yes, coach. Wala yung focus. Pero yung foul kanina, hindi siya act of shooting. So, balik. And with that 7-point lead, Lozada, 2 points. Ang ganda ng pasa na yun ni Vivares. Akala nila, ititira na ni Vivares. Belica, binigay kay Abarquez. Abarquez. Ang ganda ng peke. Moreno. Moreno shoots. Niduwasa with that power rebound. Vivares, sidestep. And then there's a foul. And then there's a foul. Medyo hard foul. And the referees are going to look at it. Sa instant replay natin. Okay. I-review nila to, coach. I-review nila. Pero sa tingin natin, hard foul lang eh. Play for the ball naman yung ginawa ng bata eh. Kasi yung nasabitan niya, it's yung kamay. Yung dalawang kamay nung humabol siya. Yes. So titingnan din natin. Right now, our officiating officials. Regular foul lang, coach. Yes. Binigay. Yan. Medyo dismayado yung coach ng Goa. As it was been called a regular foul. Regular foul lang yung binigay. Okay. Okay na uli si Vivares. We don't want to see anyone na ma-injured. So right now, shooting 2 itong si Vivares. And a chance to increase yung lead nitong Team Goa. First shot. Yes, it's good. So may shooter's roll. And hindi nagbo-boarding. Hindi nagbo-boarding. Yes. Second shot, no good. A rebound. Kuha na naman ni Bongat. Abarquez. Abarquez with the ball. Eto, 2 points na. Naging bato pa. Nakuha ng steal ni Abarquez. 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 To Belica. Libreha, wala yung tira. Countsy, 2 points.
para kay Michael Pan. And just like that, eto na naman, 12-point lead. 12-point lead. Miss opportunity, coach. Sayang yung dalawang tira na yun. Okay, Abarquez. Belica. And there's a foul on Oscar Lim. Meron lang tayong baseline inbound play. Belica. Binigay kay Abarquez. Blocked yung tira ni Abarquez. And ito na. Consi. Hinulog kay Oscar Lim. Converting on that end one. What a power move by Oscar Lim. Ang ganda ng hulog ni Consi. Parang nung mga panahon lang na naglalaro sila sa Ateneo. Yes. Okay, Oscar Lim missing that bonus shot. Libreha. Belica. Two shots. There's a foul on that move by Belica. Sa tingin mo, coach, may factor ba na hindi tumitira ng 3 points yung Belica, na puro drive lang yung ginagawa niya? So far, coach, may malaking factor, coach, kasi for me, hindi niya malalaman kung papasok yung tira niya kung hindi niya bibitawan dyan sa 3 points na yan eh. So ang ginagawa niya ngayon, drive siya ng drive, medyo malalaki din yung bigs nung Goa. So medyo nahihirapan siya. So for me, subukan niya tumira sa labas. Kung pumasok, goods tayo doon. Kung wala, talagang wala tayong magagawa kung hindi mag-convert. Okay, so si Michael Pan nagsiset up, binigay kay Oscar Lim. Okay, natapikan. Tapik, napunta ngayon ang bola sa Lagunoy. So, 13 ang hinahabol ngayon. Libreha. And there is a foul. Foul on number 12, si the veteran Aben Eduaza. And right now, they are in the penalty. So yun. 32 seconds. 32 seconds. Yun. Trinay nilang gawin yung pinagbabawal na technique sa boarding. Kaso, this hindi is nila not kabisado. Yes. Hindi nyo bahay to. Hindi kabisado. Ayun. Wag na lang. Wag ko na lang bandahin. So 12-point lead by Team Goa with 30 seconds remaining in the third quarter. This is still a close game. We have a ball game pa rin, coach. Oo. And yun, drive. Marcel Pan, hinulog kay Neduasa. Sorry miss. Libreha with 12 seconds remaining. Supalpal ang inabot. And ayan na. 1 second. 2-point conversion for Belica. That's his first field goal conversion during the game. Okay, so right now it's a ball game with 67-67 10-point lead. 10-point lead, coach. So tingnan natin ngayon yung adjustment nila Goa pagpasok ng fourth quarter. Yes. Kung paano nila ibababa yung lamang or baka makakuha pa sila ng lamang. Yes, and we will be right back for our fourth and final quarter.
And we are back for our fourth and final quarter dito sa last game between Team Goa versus Team Lagunoy. Right now, it's a 10-point lead, 77-67. And doon sa third quarter natin, maganda yung nailaro nung Lagunoy. Sino ba yung mga notable players natin dyan, Coach? So, kaya Coach, ganyan ang score natin. Lumapit sila ng 10 points. Again, yung Bacares, yung shooter nila have 16 points, 6 rebounds, and 4 assists. And also, yung sinasabi nga natin na si Bongat, kahit pa konti-konti, nakaka-10 points na siya. May 7 rebound and 1 assist. Ayun, pull-up jumper, wala. Dito naman sa Goa, sila Vivares and Plaza pa rin. Vivares now with 28 big points. And Plaza with 14 points. Plaza with that smooth layup. Balik ang pressure na binibigay. 3-point attempt. Kaboom! On Bacares. Online ang shooting ngayon ni Bacares. Yun ang sinasabi natin doon, Coach. Yes, and right now, single digit na naman ang lamang nitong Goa. And mahuhuli pa. Nakakuha pa ng steal. Nakuha ngayon, Cornelio. 2 points by Cornelio. Ayan, pumipressure ngayon yung Lagunoy. Mukhang pumipressure. Okay, Plaza. Plaza with the ball. Binigay kay Rico. Rico. Huli pa rin. Nahuli. Cornelio na naman. 2 points. Ay, hindi. Namintes. And there is a foul on Cornelio. That was a very sorry miss. Sorry miss yun. Oo, kahit tayo. Napeke, no? Kala natin, pasok na. Yun, sasabihin ko na sana eh. Lumalapit. Kaso yun, na-miss yung layup. Oo, momentum shifter na yun. Momentum shifter na yun. Pero titingnan natin, alam mo naman itong Lagunoy, Coach, talagang hindi sila tumitigil. Ang ganda ng composure ng coach ng Goa. Kahit nagminiran yung Lagunoy, siya, very much calm. And Lozada, banda. Lozada with that banda shot. 9-point lead. 9 points, single digit pa rin, Coach. Oo. We have a ball game pa rin. Uy, Cornelio. Cornelio with a bad pass. And it's a turnover. Nag-aagawan sa bola. Oy, foul yun. Oh, jump ball yung tinawag. Jump ball. Jump ball yung tinawag. Kala natin. Bola ngayon ng Goa. Due to our possession arrow, ang bola mapupunta sa Goa. So, jump ball yung tinawag dun sa play niyo. And bumalik na rin ulit ito si Padua. Isa sa mga key players nila, especially sa ilalim. Okay, thank you very much sa ating butihing utility. Making sure na hindi madulas ang court. So, eto na ulit ang Team Goa with their 9-point lead. Vivares. Is it take over time? Eto na. Si Bernuero. Bernuero nag-foul. Vivares with a shot. That was a good execution ng kanilang baseline inbound play. Bernuero. Dadala ng bola. Binigay kay Libreha. Libreha. Cornelio with a jump shot. Cornelio! 2 points. Basket. And with 7 minutes and 25 seconds remaining in this ball game, lamang pa rin ang Goa, 83-74. Pressure ni Cornelio kay Vivares. Ang ganda ng pocket pass. Uy! Pinaganda pa ni Lozada. Kaso nagmintes. Bernuero. Bernuero to Libreha. Wala. Uy, sa kanya pa rin ang rebound. Wala. Laurenciano. Laurenciano, no good.
Padua. Padua taking his time, but there is a foul on Paak. Sorry, Mr. Libreha doon. Oo. 2 shots. Pero coach, nakikita natin, single digit pa rin yung lamang, 9 points. So we have a ball game. Oo. And with 6 minutes and 57 seconds, kailangan lang ng execution. And nahuli yung move ni Losada. Ano yung naging move na yon ni Losada? Chicken wing ang tawag natin doon, coach. That chicken wing Chicken wing move. So, Offensive tinawagan yan. ng offensive foul. And eto, medyo na seryoso na mga fans ng Goa for this league. Kasi kanina, almost 20 points. Yes, coach. Double digit kanina. Ngayon, naibaba ng Lagunoy ng single digit lang. Okay. Titingnan natin ngayon kung makaka-convert tong na Lagunoy. Okay. Cornelio to Laurenciano. Laurenciano, straight drive. There's a foul on Niduasa. So, si Niduasa ngayon ay may 3 fouls. And ito naman, si Laurenciano is going to the line. Diba? Okay, maganda yan. Patay yung oras. Chance to score para ilikit yung lead. Yun. Pasok ang kanyang unang free throw. We're looking at the second free throw. Laurenciano with that second shot. Wala. And there's a pushing foul. Kung mapapansin natin, coach, dito sa Team Lagunoy right now, wala yung mga main gunners nila pero nasusustain nila yung single digit lead. Yes, So yan ang dapat yung makita ng mga coaches din ng Goa. Yan lang. Nako, nahuli pa ni Plaza. And easy 2 points for Plaza. That's a 4-point swing. Sayang. Paak with that sidestepping move. 2 points for Paak. Pinahingahan muna si Bongat. And it's Paak's turn. Diba? Right now, Defensa, Rico, 2 points for Rico. So, ang kailangan dito ngayon, coach ng Lagunoy, if they make a basket, kailangan nila makastop. Yes. Kasi nagpapalitan lang yung puntos. And lugi dyan ang Lagunoy kung magpapalitan lang sila kasi ng lamang puntos. yung Goa. Yes, and yan, ayun na naman. Nabitawan na yung bola ni Vivares na ibigay pa kay Plaza. And Plaza converting that 2 points. Okay, Paak. Paak travels. Ito na, dito na lumalabas yung experience ng Goa na kahit na nagra-run itong Lagunoy, hindi sila nagpapanik, hindi sila Hindi nararattle. Yes, hindi sila narattle. And again, si Vivares na, nagbababa ng bola. Crunch time, Vivares na. Rico. Drives to the basket. He got hacked. And now he's going to the free throw line to shoot 2. Yun ang din dapat tinitingnan din ng mga players. Pinapapunta nila sa strong side si Rico. Yes. So dapat alam din ng mga players natin kung paano, how they read, kung paano sila dumepensa. Yes. And as dependable as Rico is, he missed his first free throw, which is kahit ngayon lamang sila, it's very important for right now in the payoff period natin. And dalawa. And Niduasa with that veteran move. Sorry, Miss Coach. Ang ganda sana ng offensive rebound. Cornelio, short stab, wala. Eto na naman, tumatakbo na naman. Dalawa na lang ang tumatakbo sa Lagunoy. And bola mapupunta sa Lagunoy. Substitution. Belyesa ngayon, papasok. Papalitan si Padua.
Abarquez. Abarquez with the ball. Sa kanya pa rin. Dumiretso. Kinik out. And it's a turnover. Right now, medyo nagko-close na ngayon yung door dito sa Lagunoy with 4 minutes and 40 seconds. So, pero they should continue to be aggressive, coach. Kaya pa yan. Ano na naman yan eh, 12-point lead. Dapat may sense of urgency. And the veteran Nidwasa with that wonderful rebound and a wonderful putback. Eto na. Bibitaw na ba to? O hahabol pa? Nasa Lagunoy na to. And 3-point attempt. Nidwasa with that rebound. And easy 2 points for Rico. This is a veteran team. Itong Goa na to. They have been in countless battles, countless games na hindi sila basta-basta nararatel. Sa pagkakaalam ko, coach, dito sa partido area, this is one team na talagang matatagal na magkakasama na naglalaro. So this program is talagang proven na. Oo. They are the Wildcats. Yes, Wildcats. Kung tawagin sila dito sa Goa. So alam nila kung paano manalo. In crunch time, alam nila kung paano gawin yun. Yes. And dyan ka talaga sasandal sa mga ganyang klaseng player and teams na buo ang loob pagdating sa crunch time. Although maganda yung run ng Lagunoy, pero hindi nila hinayaan na dumiretso o malagwa. Sabi nga dyan, easy. Lamang Tracy. Okay, so ito na, si James Bellica. Is this gonna be his time? Kasi hindi pa natin nakikita pumupukol ng 3 points itong si Bellica. Okay, second personal foul kay Consi. Okay, so yan nga, coach, parang na-stagnant ngayon yung offense ng Lagunoy. Wala nang nagka-cuts, wala nang aggressiveness. So eto na. 1 second remaining. Bellica. Hinulog pa. Jump ball. Jump ball, bola, magsistay dito sa Lagunoy. Parang walang confidence itong si Bellica na dapat. Ano niya na yun? Angat niya na yun? Angat niya na yun. Open na. So, parang masama yung gising ng bata. Okay, so nahuli pa yung baseline. Double dribble. So, medyo nagmadali si Belleza. Now, we only have 3 minutes and 24 seconds remaining in this ball game. 93-77, lamang pa rin ang Team Goa. This is the closest na fight sa mga naglaro. And Abarquez pa rin. Abarquez pa rin. Sa kanya pa rin. So, good defense on the part of Goa. Ang ganda ng depensa ni Consi doon. And Abarquez, masyadong tumagal yung bola sa kanya. Yes, coach. May mga teammates na siya na pwede niyang pasahan. Pinatagal niya pa talaga. Vivares to Oscar Lim. No good. Offensive rebound by the veteran, Benedwasa to Oscar Lim. Eto na, Belleza floater, ang lakas. Nakuha ngayon ni Bellica. Bellica all the way. And he was blocked. Vivares.
Naghang time pa. And that was Oscar Lim with that putback. And unti-unti, sinasarado na ng Goa yung pinto dito sa Lagunoy. Okay, this is a slim chance na coach na makaalago pa dito ang Lagunoy. Yes, especially with calmness, di ba, nitong Goa na hindi sila na-pressure. Talagang makikita mo yung pagkabeterano ng team eh. Yes, so it's going to be a very difficult task para dito sa Lagunoy. So yun nga coach, yung mapapansin mo, mga medyo bata naman yung player, pero as a team, they are parang veterans na kung gumalaw kasi matagal na nga silang magkakasama. Yes, and again, countless battles na ang dinaanan nitong mga to. And Libreha making both his free throws. Ito na si Consi, nagbababa ng bola, nabitawan. Bacares with that shot. No good. Naubusan na ng bala si Bacares. Bola will remain dito sa Lagunoy. Uy, I'm so sorry. Hindi pala naubusan ng bala si Bacares. Eto, pumukol pa with 2 minutes and 4 seconds remaining. 13 ang kahabulin ng Lagunoy. Kailangan nila po measure dito. Okay. Natawagan ng traveling itong si Padua. Na-excite dun sa magandang pasa ni Consi Ayupan. So, eto na. Moreno. Pass to Libreha. 2 points. Yes. So, 11 na lang ang hahabulin with 1 minute and 40 seconds remaining in this ball game. Vivares all the way. Muntik nang maagawan. And the ball stays with Goa. Meron silang 13 seconds on their shot clock. Kailangan nila makastop dito. Yes, and for Lagunoy. Pag nakastop sila, kailangan nila makakonvert. Okay, but yun, Lintes. Ayun. Yung tira ni Consi. May buhay pa ba ang Lagunoy? Libreha behind the back. Wala. Moreno, titira yan. Tumira nga. Wala. Bongat with that putback. There's a foul. So Bongat is going to the line for 2 shots. 95-84 still in favor of Goa with 1 minute and 9 seconds left. So ito kailangan ipasok ni Bongat yung dalawang tira na to. Oo, para may chance pa sila. Kaso siguro pagod na din talaga siya. Oo, parang nagugulat kasi si Bongat pag nag-free throw siya eh. Okay. Yun, pasok. Yung last shot ni Bongat. We have a 10-point lead with 1 minute and 9 seconds. And nagpe-pressure defense na itong Lagunoy. Is it too late? Or is it the time na talaga? Plaza with the ball. Plaza pa rin. And there's a foul on Bernuero. Bernuero. Yeah. Ayun. The bank is open kahit gabi na pagdating dito kay Plaza. Again, it's open for Plaza. Master talaga nila yung board dito. Yes. And again, it's a 12-point lead for Goa. Yes, coach. Composure, yan ang pinapakita ng Goa.
We have 57 seconds left in this ball game. And again, we would like to thank Congressman Zaldico for bringing the Ako Bicol Camarines Sur leg dito sa atin and giving the opportunity not only sa mga basketball players but sa mga fans to be able to watch a game na ganito kataas ang level. Yes, Coach. So, tandaan natin, hindi lang naman tayo dito napapanood. Pati abroad, pwede nilang mapanood. Yung mga kapamilya ng mga players. So, may enjoy nila. Makita nila yung mga kapamilya nilang naglalaro. Yes. So, Moreno, nahuli ni Plaza and it's 2 points. Hindi pa tapos yung Goa. Tumatrap pa rin sila. Yes, kasi alam nila na pwede pa yan. Yes. Pero they are putting nail into the coffin of Lagunoy. So, selyuhan na natin to. Oo. Ganon yung parang sinasabi nila. Ayun pa, and one. Binilangan pa ni Plaza. Bank is open again for Plaza. And we can say, partner, na almost night na to. Night na. 102 to 85. Pero kung ako naman, Coach, sa Lagunoy, mag-execute pa rin sila. Yes. And there's a foul. May 2 free throws. Pang-apat ni Abe ni Duaza. First shot, no good. Yun, second shot, it's good. We got 39 seconds remaining. 102-86. Ito na, nagre-relax na. Isang possession pa to. Yun, Oscar Lim. No good. Libreha. Kay Bacares. Bernero. Wala. And, so wala. Iti-dribble out na lang. Yes. They are just going to dribble out the basketball to finalize. So yun, magandang bawi nung Goa. Yes. Against the loss nila dun sa Sangay. It was a very good game. A game of adjustments. Diba? Goa prevailed. Talagang pinakita nila yung magiging veterano nila. They defended their home court. So, kudos to Team Goa. Yes, Coach. Pero, kudos din tayo sa Team Lagunoy kasi may mga points din sila dun sa game na talagang they are composed also. Yun nga lang talagang yung veteran presence, yung lumutang sa Team Goa. Oo. So, since this is the first game ng Lagunoy, may time pa naman sila para maka-adjust, may time pa naman sila para maka-recover. Yes, so, ang kagandahan sa Ako Bicol kasi meron tayong mga highlights, may mga videos tayo na pwede nilang gamitin as their video review session na ito yung mga maling nagawa natin, ito yung nakulangan natin. Pwede nilang makita yung mga adjustment na hindi lang yung tatandaan lang nila. Yes, Coach. So, they can make adjustments na rin. Pagbalik nila sa practice, ito yung mga points na kailangan natin trabahuin. Yes. So, yun ang kagandahan. Oo. And we are now waiting for our kasurog, player of the game. Huhulaan ko to, partner. Maganda yung linaro nito sa inside and outside. And very calm and collected to. Yes. Ang problema ko na lang, dalawa kasi silang naiisip ko. Diba? Yung isang sobrang bilis, yung isa maganda yung... yung isa naman facing lang. Yes, oo. Pero eto na nga, nakita ko na. Okay. Hihintayin na lang natin itong si Cassandra with her report on the Kasurog player of the game.
So again, we are inviting you to watch our upcoming games every Thursday, Friday, Saturday, and Sunday. So please like, subscribe, share yung Facebook natin, Facebook page ni Congressman Zaldico, YouTube channel ng AKB para maging up-to-date kayo sa lahat ng nangyayari dito sa AKB Cup, Camarines Sur, leg. Magiging exciting pa ang mga susunod na mga araw. Yes. Madami pa tayong naka-schedule na games na magaganda for them. Yes, and dito sa highlights natin, yun. Ito yung magandang cut ni Vivares. Si Vivares na naman. Parang nagpaparamdam yung highlights, coach, kung sino yung kasurog player of the best game. player, no? Oo. Mararamdaman na natin yun. Ayun, no? Veteran move. Veteran move, Abe. By Abe Niduasa. And right now, we are going to our courtside reporter with our kasurog player of the game. Take it away, Cass. What a tough battle to end our Sunday games. Kaya naman right here with me is the kasurog player of the game, Rafael Vivares, jersey 9 from Team Goa with 30 points, 4 assists, 6 rebounds, 2 steals, and 1 block. Wow, congratulations for being the kasurog player of the game as well as for the team's first win. Kumusta? How does it feel to win this match? Naka-inspire kasi unang game namin talo at talaga nagbawi kami. Practice, go hard kami sa practice. Kahit di kami nakakompleto, practice lang kami ng practice at tiyaga lang. Ayan, ano ba ang dapat naming abangan sa Team Goa for your upcoming games? Abangan nyo po na mas magiging excited ang laro namin kasi mga kilalang team ang mga kalaban namin sa sunod at saka di na kami dapat matalo para makapasok sa next round. Ayan, thank you very much and congratulations. We are currently live. Baka may gusto kang batian o pasalamatan, go ahead. This is your chance. Unang-unang salamat sa Go Wildcat supporters, sa mga sponsors, sa mga nagtitiwala at sa mga naniniwala. Shoutout sa girlfriend kong nasa US, Sin. Ayan, thank you very much and congratulations. This is the end of our games for tonight. Thank you for being with us. Once again, this is Cassandra Seton, your courtside reporter here in Ako Bicol Cup, Camarines Sur. Kami ay sumasalubo, siya ako, ikaw, tayo ay di ko laro dito pa lang. Panalo na tayo, isigaw natin. Ako Bicol, isigaw natin. Ako Bicol. Ako Bicol na, ito ay atin. Sa court, ipakita ang iyong galing. Ako Bicol na, ito ay atin. Ito ay atin. Sama-sama tagaktak ng pawis, di namin